What's up mga ka-Magics? I am Arjun Lucis TV. This is the Leslie White. Alright, sa ngayon po, ang gagawin po natin ay mamumukbang po tayo. Okay, so meron po tayong fried chicken. Okay, and then may rice. Rice po, may rice. Okay, so hindi makita ko. And then meron po tayong ketchup. And then meron po tayong Sprite. Okay? So, before po tayo mag-start ng mukbang, okay, so nagpapasalamat po kami dalawa na nag-sponsor po sa amin. Okay, so hindi na po namin i-mention kung sino po nag-sponsor sa amin. Okay, so ito po yung kalabasan po ng kanyang pong sponsor. Kahit maliit lang po yung sponsor sa amin. Okay, so happy din po kami. Kasi po kahit maliit lang po yung sponsor sa amin, ito po ito po yung kanyang request po. Mamumukbang po kami fried chicken and then rice. Okay? So meron po kami isang sinaing na kanin. Okay? Isang rice cooker. Alright. So sa ngayon po ay mag-start na po kami ng mukbang. Okay? So before po kami mag-start ng kumain, syempre, number 1 po ay magsasalita po kami ng aming kamay para po wala pong virus. Okay, so palayo po natin sa pagkain kita mo. 5 minutes later. So mga ka-magic, before po tayo mag-eat, so okay, so ma-pray po na muna tayo. Okay, so then the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, thank you Lord sa bigay mo sa amin na blessing. Gabay pa Lord nga sa amin nga araw-araw po. Gabay mo kami, kapdan mo kami sa mga ulag. Gabay pa Lord nga sa muni nga panahon. Gabay pa Lord nga maluwas na namon ang muning pandemic. Gabay mo kami Lord, Lord, malabi ng mga pamilya. Okay, thank you Lord sa ginatag mo sa blessing. Okay, so amo ni Lord nga blessing nga yalad mo simo in Jesus name. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Ayan na mga magic. So mag-start na po kami kumain. So meron tayo soft drinks. Wow. Yan. One for you and one for you. Right. So sa lahat po dyan sponsor lang po ito. Hindi po kami to. Para wala po kaming pera. Okay. So wala pong trabaho. So nagbigay lang po ng sponsor sa amin. So laki po ng pasalamat po namin dalawa. Okay. So kakain na tayo. Kamusta? Sarap? Sarap? Ha? Sarap? So, ang sarap. So kung gusto niyo po, kung may request po kayo sa challenge po namin or sa video po namin, paki-comment down below lang po kayo. If may request po kayo, okay, so pag request po kayo na mukbang, challenge, okay, so paki-sponsor naman po kasi po wala po akong pera. Wala po kaming pera dalawa, okay? So nag-aasa lang po kami sa inyo pero laki pong salamat namin kasi po kahit sa paano po na nag-sponsor po kayo sa amin, kahit hindi nyo kami kano-ano. Okay, thank you, maraming po salamat sa inyo. Masarap
Amit. Crispy. Hindi nga ako mabuti ba makakain kasi may singaw ako. Sarap. Ano na? Okay, sa mga ka-magic, shout out po pala dyan sa mga viewers ko, at sa mga supported ko, shout out po dyan. Patuloy lang po tayo mag-support sa amin. Okay, so patuloy lang po kami magbibigay sa inyo ng video, good vibes. Ito po, awa po ng Diyos po, pag marami na po viewers, baka makatanggap na po ng sweldo sa YouTube. Okay, so magbibigay po ako ng tulong. Kahit po ako mahirap, okay, magbibigay po ako ng tulong sa mahirap din. Ang sarap po maging mabait sa kapwang tao na mahirap. Kayo nga po, mga mayaman, okay? Pag kayo pong mayaman, huwag po kayong magdamot sa mga tao na hindi nyo po alam kung ano po yan. Mga tao nga mahirap, like po, mga palaboy. Pag humingi po sa inyo tubig or ano po dyan, kahit gala-gala po kayo kung saan po dyan, pag humingi po sa inyo nga piso or ano pa dyan, pagkain bigyan nyo po. Huwag nyo po dadamutan kasi po hindi nyo po alam kung ano po yan. Baka po yan siya ay isang Santo Niño or ano pa dyan. Maniwala po kayo sa hindi, baka po totoo po yan. Sarap po, sarap. Kamusta? Sarap. Sarap. Diba? Sarap. Shout out po pala dyan sa mga kasama ko, mga sipak takraw. Shout out po sa inyo dyan. Anong ginagawa natin dyan? Kain lang po na tayo ng kain. Siyempre, huwag po natin kalimutan magdasal, mandalangin sa Diyos po. Stay at home na po tayo, ingat-ingat po tayo. Mahirap na po ngayon, marami na po ngayon cases dito sa Iloilo City. At hindi lang po sa Iloilo City. Sa iba din po, buong mundo po. Hindi ko pa alam kung kailan po matatapos ito. Matatapos po ito kapag ako po maging presidente. Sarap na, sarap. Tagal-tagal din po, hindi po kami naka-video po. Nakabili. Hirap po ngayon, hirap po ng panahon. Sarap, sarap. Kaya shout out po pala dyan sa official ko, Barangay Airport. Especially po kay Kap Binji Makailing. Okay, shout out po, kamusta po dyan? Sa SK chairman po namin, si Dave Bing Murata. Lahat po sa mga official and tanan. Okay, so keep safe po, ingat po tayo. Okay, so marami po tayo tao na pupunta sa atin ang may need, kung ano pong need nila. Like po, quarantine pass, travel pass. So marami tayong makasalamuha na tao. So hindi natin alam kung meron yan virus or ano. So ingat-ingat po tayo. Okay.
Ang sarap po, ang sarap. So, nandito po, nagpa-share po si nanay po. Say hi, nay! Yan po nanay ko. Okay, so, sasali po siya sa mukbang namin, okay? So, before siya kumain, okay? So, masalitage muna. Napamay. Okay, sige, start na po. Ikaw na to. Yan po yung nanay ko, maganda po yan, oh, yan. Okay, so, lagyan po sa natin ng Sprite. Ang ano yan, kutsara. Sprite. Kamot na. Nakamuto na yan, ang mukbang. Oh, Ayaw daw. ano na? Ano siya yan? Ano na? Sprite na. Ayaw mo takan. Ang dapat mo. Bot na. Huh? Tanigin, dala ko ng sandoy. Uy, daw. Okay. Yan. Umita na. Silin ka pa. May katang. Sa jalos ko, nay ko mo, nay ko mo sa ano yan. Pao ko ng sandoy ah. Siya na, tiyara na, o, gusto na. Alam Hindi siya. wala Zoy. pa. Paan na ito? Ano ko? Pao ko sandoy. Uy, sayain na, hi. Tayo, kamusta yung ano? Yung flavor? Flavor Max? Bata ng sandoy. Sandoy ba? Ulitan ko. Ay, tamo yung nanay ko na wala, ano, wala sa leg sa top. Kalo ah. Kalo. Mukbang challenge. Special. Paan sandoy yun? Ay, yun ang kaloon. Kaya Sandoy ganit. Sige na. Okay, so yung mga ka-magic, okay, so dito na po natatapos yung aming mukbang video. Okay, so I am Arjun Lucis TV, and this is the, That's you and then this is the, Maria Cecilia. okay, so please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, thank you so much sa all. Bye-bye!